tatanggal pa rin yan. Pero at least kung paano, ganyan na muna. Pero gagana na yan kahit i-start natin. Wow! Yung driller pag naludan, taran natin. Ayan. Ayan, gumagana pa rin yung left signal light na, okay na. Pero papalitan ko pa rin yan kasi natatanggal talaga. Buo ito, tatanggalin ko. Mahirap tanggalin to kasi tumigas na to eh. Kasi nag-yelo eh. Malamig eh. Ganyan na lang muna. Pagka ano eh, magpalit tayo. Problema dito sa gawa guys ng ano, tingnan nyo. Visit eh. Isa ko sa trinabaho ng bulbo na yan. Parang wala lang ginawa. Tignan nyo, bumalik din yung TCS, bumalik ABS na sinasabi nila yung traction po. Kaya dyan nagbabalik tayo. Andito na tayo ngayon sa pipikapan natin. Tayo sa Nipawan ha. Yes! Ito kababayan natin Pilipino. Okay na. Say hi to the camera. Sabihin mo sa kanila Happy New Year naman. Happy New Year! Mga kalakay! Okay, so salamat. So i-drop ko lang down. Drop lang natin tapos kunin nila. tapos ano, kung dito ka lang sa malapit, pwede na makitang puntahan. Malalaman ko kasi kung tapos na yan eh. Oh sige, drop ko lang down. Na lang, Oh sige, thank you. Okay. Okay, so drop lang natin doon muna sa Mandaron itong ano natin. Basta tambay tayo dyan, tara. Yeah! No, mukhang marami. Puro torque yun ah. Yung hataw ang torque na yun ah. Hataw. Okay, drop ko lang dito. Tapos kunin nila, tapos doon tayo sa harapan. Antayin natin, saglitan lang daw to eh. Tapos may time akong kalikutin itong ilaw ko kapag ano, hindi masyadong malamig. Kasi malamig, sakit sa kamay eh. Nasira pala yung trailer, kaya ganun. Yung karga guys ng trailer na yon na nasira, dito na ilalagay. Ay, wala itong magagawa kasi nagmamalfunction talaga lahat ng mga equipment sa panahon ngayon guys, kasi malamig eh yung asin. Pero sa summer hindi naman ganito kadalas magkaroon ng malfunction ng unit. Yung salt, yung basa, yan. Tapos yung yan nga, yung sobrang lamig, totoasted lahat. Okay, off muna. Okay sen, kumain ko lang muna. Drop natin, tapos din natin mamaya. Alright guys, dito muna tayo.
Whew. Alright guys, ayan, na-drop ko na. Tapos i-connect ko lang ito muna. Connect lang muna natin ito. Natanggal eh, oh. Tanggal lang yan. Ito ang kailangan ko palitan. Ito yung kailangan natin palitan kasi siyempre nakita nyo corroded na. Meron na ako doon. Tatanggalin ko tong buo ito, papalitan ko. Pati yung wiring nito, kompleto na. Ito, yung light ko dyan. Itong ito. Natanggal na, wala na, oh. Bibili lang ako nyan, papalitan ko lang yan. Ako nagagawa nyan. Kaysa sila gagawa, titirahin na naman ako ng pagkamahal-mahal na ano. Kailangan kong ayusin ng maayos ito. Tanggalin ko para mapalitan natin. Kinonekta ko lang muna guys. Natatanggal nga lang kasi wala na yung hook niya. Matatanggal pa rin yan, pero at least kung paano ganyan na muna. Pero gagana na yan kahit i-start natin. Hintayin ko lang muna dito guys yung yung driller pag naludan. Karan natin. Ayan. Ayan, gumagana pa rin yung left signal light na, okay na. Pero papalitan ko pa rin yan kasi natatanggal talaga. Buo ito, tatanggalin ko. Mahirap tanggalin to kasi tumigas na to eh. Kasi nag-yelo eh, malamig eh. Ganyan na lang muna. Pagka magpalit tayo. Problema dito sa gawa guys ng tingnan nyo, visit eh. Nainis ako sa trinabaho ng bulbo na yan. Parang wala alam ginawa. Tignan nyo, bumalik din yung TCS, bumalik ABS na sinasabi nila, yung traction control, wala rin, walang saysay yung trabaho nila. Bumalik, gumastos lang ako ng wala. Ganon din. Pero ang palagay ko nito guys, ano lang yan, nalamigan. Tsaka siyempre electronics eh, itong truck kasi natin eh, puro electronics. Pero pag hindi ko na ipapagawa yan, ganyan na yan. Sa summer yan, mawawala rin yan. Inaayos na, kakaayos na, pinalitan na nga eh. 2 beses na nga nilang sinabi sa akin na kailangan ko silang i-approve sa diagnose nila eh. Diagnose dito. Mamaya hindi rin ganyan din ang nangyayari. Sigurado nadumihan lang siguro sensor na. Meron na rin silang pinalitan ng kung ano, hindi ko na ipapagawa yan. Abangan ko na lang sa summer. Kapag ka sa summer tuyo na ito at hindi pa gumaga ay bumalik pa yung ganyang klase niya, ay talagang may problema nga. Pero kung mawala, kasi pawala-wala rin lang naman eh. Ang plano ko lang kasi sa truck ko nung dinala ko ito dun sa ang tawag nito, sa
sa Volvo is yung check engine. Nawala na yung check engine niya guys, yung check engine. Pero itong mga to, ito yung ilaw yan, papalitan ko yan. Meron tayong pamalit yan, inayos ko lang muna sandali. Itong TCS, inayos na rin. Itong EBS, ito nga yung sinasabi, nakala ko nga ang quotation nila dito ay 8,000. Hindi naman pala nasa 700. Pero 2 beses nila sa akin ipinayos. Pero ngayon bumalik na naman yung mga yan, kaya hindi ko na ipapayos yan. Ito yung sinasabi kong mga mayroon na tayong ilaw. Meron na tayong ilaw na ilalagay doon bago ito. Tapos sa baba yung mga ibang gamit ko na binili ko na. Binili na natin to eh. Bumili na ako eh. So ito na akong ito. Ayun. Ito yung pigtail. Pigtail plug, pigtail replacement plug yan. Magre-replace tayo yan. Meron din akong biniling mount tape. Ang kailangan ko. Ayan, plies yan. Mga nilang yan, kung ano-ano. Tapos ito, pang connector ko, puputulin ko. Tapos i-connecta ko madaling nga. Tapos ipitin ko na ganyan para mas madali lang. Bumili rin ako ng tape, electrical tape. Ay, mga tools ko. Ayusin ko na yan kapag hindi masyadong malamig, kasi lamig at sakit sa kamay eh. Ganyan naman muna. Pero yan nga, walang saysay yung trinabaho nila guys. Bumalik ko ito. Ayun wala rin itong mga bulubo na to. Mainis ka lang, pabalik-balik siya. Pero alam ko yan, ano lang yan, sensor. But anyway guys, bakan ko na lang muna itong load natin para sa ganun eh makalarga tayo. Pahinga lang muna ako rito. Alright guys, nagbabalik tayo. Kinatok na ako ni Koy. Sabi niya ready na daw yung aking load doon. Inabot din tayo ng guys, ito 2 hours and 39 minutes so pag-aantay natin. But anyway guys, nawala na naman yung aking itong mga dito sa dash. Parang sensor lang siguro yan. At alam nyo ba, kanina nagulat din ako kasi nag-message din kasi ako sa sa Volvo. At ang sabi ko sa kanila dito, yung message ko sa kanila na nag-note ako na yung huli kong note dito is sabi ko sa kanila, lumabas na naman lahat ng sa dash ko, ABS at saka yung mga iba pa. Sabi ko, hindi ko alam kung anong nangyari, pero hindi ko dinagdagan yung kung ano pa sinabi ko. Basta ang sinabi ko lang ganun, lumabas na naman ako sa kanila. Tinawagan niya ako, sabi niya, ano bang gusto mong gawin? Gusto mong ibalik dito para maayos ulit? Sabi sa akin. Sabi ko, hindi ko naman baring pag may nakita ko, babalik na naman. Tapos mamaya, babalik na naman. Mula nung 24 hanggang ngayon, hindi pa ako nakakabiyahe. Hindi ko kayang gawin kasi wala naman akong pambabayad sa truck. Sabi ko sa kanila. Sabi nila sa akin pagka na malapit ka na, sabi niya sa akin, maayos naman yung pag-uusap sa akin. Kanina nung tao, yung lalaki, sabihin mo lang kung anong gusto mo, sabi sa akin. At igagawin natin, sabi ko sa kanila, paano na naman yan? Di pa ni bagong labor na naman yan, diagnose na naman yan, sabi ko sa kanila. Ang sabi niya, kung yung previously diagnosed ang causing niya, wala ka nang babayaran, pero kung mayroon pang iba, doon ka lang magbabayad, sabi sa akin. Sabi ko sa sarili ko. Okay guys, just to recap, gusto ko lang ipakita sa inyo yung unang gawa nila is labor. Gumastos ako dyan ng $301.50. Nakita nyo yung diagnose, tapos may pinalitan daw dyan sa baba. Nakita nyo, basta ang total niya yan is $301.50 ang binayaran natin. Tapos ito yung susunod na gawa. Tapos guys, in-advise ako na i-road test daw nila para malaman kung okay na. Ayan, sa mga nakasunod, yung video nun ng bagong quote nila sa ABS dahil bumalik daw,
is nasa description down below kung gusto nyo panoorin. Pero 2 beses nating binayaran yan. Wow! Pero alam niyo sa totoo lang, madalas lang nangyayari ito. Nung last year na naman ito, experience ko na rin itong ganito eh, yung ganyan na lumalabas. Baka nga sensor lang ito, pero papakiramdaman ko, hindi ko nadadalhin ito sa Volvo. Kasi naayos naman na nila na ano, mag-aaksaya lang ako ng pera dito. Ayan o, nakita nyo, wala na naman siya. Oh, malinis na naman, hindi katulad kaganina na nandyan siya. Ang ano ko dito is yung baka nga ano ito, baka sensor. Malalaman ko na lang sa summer. Pero kung nagpipersis at mararamdaman ko may pagbabagong takbo ng truck ko, dadalhin ko talaga. Pero sa ngayon guys, wala naman ako napapansin. Simula pa nung lumabas yung EVs na yan at kung ano man ang nandyan sa dash ko, wala naman pagbabago sa truck ko. Hindi humina, hindi nagmamalfunction ng preno, at wala naman ako nararamdaman sa aking manubela na kapag tinawid mo sa left hindi siya umaano, kasi alam ko wala naman kinalaman doon yung mga yun, no? Basta wala akong nararamdamang hindi maganda, parang normal lang din siya. Yun yan, nasa dust lang. Kaya nga alam ko baka nabasa or na siyempre snow ngayon o at winter, wet, ganun. Minsan nahuhugasan pa. Basta pakiramdaman ko na lang ulit guys, hindi ko na muna dadalhin sa kanila. Pero kung lumala at maramdaman ko, may maramdaman ako sa truck ko na kakaiba, dalhin na natin. Mahirap. Sa ngayon wala na naman oh. But anyway, tara kunin ko yung truck ko, trailer ko doon para makaalis na tayo. Alright guys, nai-hook ko na. Ito rin yung trailer natin kaganina, kanya dinala ko rito. Trinap lang natin, nakita nyo naman. Tapos kinargaan lang nila. Na pre-trip ko naman kaninang umaga to. Picturean ko lang yung mga mga ito. Kasi kailangan ni Boss Daryl to eh. Check na rin natin dito, wala. Ano, may ilaw na yun. Okay. Pakiramdaman na lang uli natin guys yung yan. Pero palagay ko ganyan talaga siguro. Tsaka isa pa, malaki na gastos ko dyan. Ayoko nang dalhin muna sa Volvo yan. Kasi kada pasok mo doon sa Volvo, hindi pa nila nagagawa, another diagnose na naman. Mahirap paging owner operator, pero tiyatsagaan, makakabawi rin tayo. Alright guys, tara. Ayun wala naman siya. Sa awan ni Lord, wala naman siya oh. See? Yung check light lang, nagmamalfunction lang talaga dun sa sa likod. Ayusin pa natin yun pag ayun o, pagka nag-brake gano'n. Pero maayos ko rin yan. Ayan guys. Alright, let's go guys. Ang importante na wala yung check engine, kasi yun ang number 1 dun eh. Kung anong causing ng check engine na yan eh, at least okay na, alis yung check engine natin. Alright, so pimbi na tayo. North Dakota, meat inspection bukas muna. Yes! Alright guys, tara. Let's go. Malamig. Minus 10, pero parang feels like minus 16 ito. May windshield kasi. Sakit sa kamay. Thank you boss, ingat lagi. Merry Christmas. Happy New Year. Happy New Year. Orchestra.
today. Bukas, waiting tayo. Alright, passport at saka is manifest din. Let's roll. Pardias, dito na tayo sa Emerson border. Ito, passport ko tsaka is manifest. Yes! Kaya na. Alis na itong isang ito. Good evening, sir. You have pork? Yes, sir. Fresh pork. Going to New London. Please good. Inspector tomorrow? Yes, or sir. Tonight? Tomorrow, sir. Tomorrow? They're closed tonight. Thank you, sir. Have a good night. Oh, lang guys. Okay, diretso na ako doon sa ano, pamit inspeksyonan natin tulad ng dating kumbaga sa ano, dating gawi. Rekta na tayo para matulog tayo umaga doon ng ano. Kasi oh, anong oras na? 5:30. Pero kita nyo, madilim na. Kailangan diskarte sa mga bordel. Inspection tonight, tomorrow. Tomorrow, sir, because they're closed today. Or they are already closed. They are already closed. They open at morning. Okay, guys. Diretso na ako doon ako matulog. Alright guys, good morning. Andito na tayo sa ano, sa meat inspection. Naka-atras na rin ako. Dito na tayo natulog ng gabi. At yun, may kasama tayong talk si tatay. Wala guys, so ayan oh. Lumabas na naman lahat yung mga problema ko. But anyway, nawala yung check engine. Itong ABS, kawang ko, traction control. Wala rin naman silang ginawang maayos. Ayun na, tapos na pala. Ayun na. Everyone is up. Let's go. Oh, grabe ang lamig. Mayroon palang hangin na malakas oh. Malakas ng hangin. Whew. Nag-snow pala kagabi. But still nobody moved, so you're gonna pay the extra $300. Thank you. See you, okay. Lakas ng hangin. Whew. Right there. Thank you. Picture ko. Thank you. Picture.
Tingnan natin to kasi ipapadala ko sa dispatch yung mga number na kailangan nyo dyan. Okay. Krudo. Puno pa. Ay, nako. Guys, tara. Lamig. Sakit sa kamay. Yan, kalabuda. Tapos yung picturean ko yung USD meat inspection na papel. Ito. Padala ko sa dispatch ko. Kasi kailangan nila yan, ensure na talagang dumaan tayo ng meat inspection. Yan yung mga kailangan nila, may padala. Okay guys, tara. Basta wala na yung check engine ng truck hindi ko nadadalhin sa bulbo yan. Maano lang tayo yan, gagastos na naman tayo, ganon din. Antayin ko na lang. Pag summer mawawala rin siguro yan. Kung hindi, sa summer ko na ipagawa. Yan guys. Madilim pa. Ang daming ang daming naka-line up diyan na mag-meat inspection. Puro truck yata ito. Ang lamig, may hangin kasi. Truck interp. Truck Enterprise. Isa. Si tatay kanina, isa yon. Ako, dalawa. Ito, tatlo. Tatlong torque. Regular run kasi ng torque ito Tatlong torque. Ito ulit, torque yata to. 4 na torque. Pang-apat si Sungit. Yung nagsabi ng masama dun kay Baki nung nakaraan. 4. Ito 5, torque din. 5. Baka mayroon pa dyan. Yes, siguro wala nang truck. 5 kaming lahat magpapa-meat inspection. Ito ano to, torque ba to? Mawindi pa naman, tignan nyo, may mga
Lumilipat-lipat na yan, hangin, windy yan. Nako, delikado. Wala, hindi ito torque. Alright guys, ayan. Tatrating ko na to. Focus lang muna ako kasi windy at saka nag-i-snow. At saka sobrang lamig, grabe. Minus 25 ngayon dito sa ano guys, sa Grand Forks, North Dakota. Mamaya ihinto tayo, matulog tayo baka sa Roberts na. Kasi Sabado ngayon, Lunes. Sabado, Linggo, bukas, Lunes pa delivery ko. Mahaba yung travel natin o mahaba yung appointment kaya hindi ko kailangan maghahataw. Ingat kayo lagi guys. Katulad nga nito, bumalik yung check ng truck ko sa kanyang EBS, which is yun yung pinagawa natin. 2 beses nilang ginawa. Tapos nung sinabihan ko sila kagahapon, in-advisean nila ako na ibalik ko daw doon. Hindi ko na maaaring ibalik yan. Andito na ako meron na akong konektadong load na kung sana nung nung nakaraan, no, na rinotice ko at lumabas talaga yan, sasabihin ko talaga, ibabalik ko talaga yan. Pero wala na kung kailan nakahook na ako ng trailer ko. Tsaka pa lumabas naman, wrong time. Hindi ko na maaaring hindihan ito Papakiramdaman natin. Ako sakali man, pag uwi ko ng Winnipeg siguro at kung mawala yan, ayun siguro panibagong gastos. Sana ayusin naman nila yung trabaho nila. Ganun lang guys, thank you for watching. Mag-ingat kayo, focus lang ako dito kasi medyo na malakas ang hangin. I love you all guys. Salamat sa pagsubaybay at pagsuporta sa vlog ng Lakay Tracker. Peace out. Lakay Tracker.